Hello, magandang gabi po sa lahat. Ito po ulit si Atty Gene Bagsic ng Bagsic Law. At wow, episode 50 na po tayo ng Usapang Batas. Okay? So parang golden episode pala to. Kung matatandaan ninyo, I've started this mga live video feeds and interviews nung April last year, yung panahon ng unang lockdown. Pero tingnan natin, biruin mo nga ngayon nakaka-50 episodes na po pala tayo. Okay, salamat po sa patuloy na pakikinig, pagsubaybay at pagsuporta sa Bagsiklo at sa mga live videos namin sa Usapang Batas. Okay? Ngayon, of course, mainit pa rin diskusyon ngayon ng mga tanong ang tungkol sa yung one-off 2021 one-off residence visa. Okay? So sa dami ng mga tanong, sa dami ng mga issues, siguro may nabuti ko na parang lagyan natin ng mga subject para mabawasan yung mga tanong, mabawasan din yung mga issues, at medyo focus tayo kung ano yung di-discuss natin. Okay? So ngayon, for tonight, yung topic natin ngayon is still about 2021 one-off resident visa. Pero siguro ang pinaka-common na tanong na natatanggap namin sa Bagsiklo ay kung isasama na ba ang pamilya sa pag-apply ng residence. So pamilya, yung partner, yung dependent children na nasa Pilipinas o nasa ang parte ng mundo o yung mga nandito sa New Zealand. Okay? Pero bago natin tayo pumunta sa topic about partners and dependent children, magkaroon lang tayo ng recap, okay? Kasi ito, pinost ko to, pinaghirapan ko to, itong ating chart, okay? So, hopefully, maliwanag po sa lahat ng ating mga viewers, ng ating mga mga followers ng Bagsiklo page kung ano yung one-off resident visa at paano gamitin yung chart na ginawa namin. Okay? So, una sa lahat yung makita nyo yung square dito is, ang tanong is, so ito, tanongin yung sarili nyo, okay? Hindi nyo kailangan tanongin yung katabi nyo, you do it by yourself, okay? Parang, kumbaga, self-assessment to, okay? On whether you are qualified or not sa ating 2021 one-off resident visa. So, ang tanong, nasa New Zealand ka ba noong September 29, 2021, or meron ka bang critical purpose visa na approved na papunta ka at darating ka sa New Zealand ng July 31, 2022 next year. Okay? So ito kasi, itong mga information na ito is all based on the website. Okay? So wala pa yung kung ano yung mga rules or kung ano yung mga details, pati fees, wala. Okay? So, nandyan ang unang tanong. So, nasa New Zealand ka ba noong September 29? Kung no, okay, wala ka sa New Zealand, luhaan, bokya. Okay? Pero kung nasa New Zealand ka, yes. Okay, bababa ka. Okay? So, ikaw ba ay may essential skills work visa? Ikaw ba ay may WTR, whether long-term shortage, or accredited employer? Ikaw ba ay naka-post-study work? Ikaw ba ay naka-critical purpose visa or any other kinds of eligible visa? Okay? So, inulit ko po, wala po dyan ang mga open partnership. Okay? Hindi po sila kasama. Hindi sila eligible visa. Okay? So, or nag-apply ba kayo ng eligible visa before September 29? On or before September 29? Kung yes, okay. Kumbaga, buhay ka pa. Okay? Kung no, again, luhaan. Okay? So, punta tayo. Buhay ka pa. Yes, essential ka. Ikaw ba ay nasa New Zealand or living in New Zealand for at least 3 years? Okay? So, September 29, 2018 until September 29, 2021. Okay? So, attorney, pwede ba yung dumating ako ng October 2018 pero nabuo ko naman 821 days? Okay? So, hindi po kayo pasok. Kasi maliwanag dun sa announcement, again, this is the announcement, not the policy.
dapat nandito ka sa New Zealand noong September 29, 2018. Okay? Kung no, luhaan ulit. Kung yes, ayun, jackpot, thumbs up. Diba? Attorney, wala pa akong 3 years, pero $27 per hour yung sweldo ko. Okay? On or before September 29. Okay? So yes, thumbs up, pasok. Okay? Attorney, wala pa akong 3 years, hindi 27 ang sweldo ko, pero dairy farmer ako. Okay? So, nasa SCARS list ang mga dairy farmer or dairy worker. So, pasok sila. Okay? Attorney, caregiver ako. Okay? Nasa SCARS list. Pero wala pa akong level 4, hindi pa ako 27. Pasok ba ako? Yes. Dahil nasa SCARS list yung trabaho. Attorney, karpintero ako. Okay? Pero may 3 years na ako. Pero wala pang 27 sweldo ko. At wala sa SCARS list ang karpintero. So, doon sila papasok sa 3 years. Okay? So, ganun lang po kasimple, mga kababayan. Okay? So, this is a simple exercise. Malalaman nyo kung qualified kayo o hindi. So, hopefully, madaling sundan at madaling i-share sa ating mga kababayan. Okay? Now, nakalimutan ko nga pala na ito yung favorite part ng ating mga kababayan, yung mga shoutouts. Okay? So, balik muna tayo sa ating mga viewers for tonight. Okay? So, good afternoon daw from Mamus ba? Okay? Good evening from Aspire. Okay, a regular viewer natin yan. From Nino, okay? From Fangaray. Kay Mirna, okay? From Tarlac pa, kababayan. Florinda Gonzales. Mula kay Jonathan, okay? Kay Rodlin. Kay Jerome, hi Jerome from Christchurch, okay? From Buan Buan or Moon Moon, okay? Kay Sendo, kay Louie, kay Ruel, okay, kay Aldrin, okay? So, marami pang iba, okay? So, I'll just reserve all the questions mamaya, pero mag-discuss muna tayo sa ating topic for tonight. Yun naman yung main topic natin is, dapat bang include or pwede bang include ang partner or dependent children sa one-off resident visa. Okay? So, punta tayo sa aking unang slide. Okay. Now, wala pang nire-release na requirements ang immigration. Okay? Sa about ano ba yung mga documents or evidence na kailangang i-submit sa pag-apply ng one-off resident visa. Okay? Pero I think it's safe to say na kakailanganin dyan ng mga birth certificate. Okay? I mean, in all applications for residence, hinihingi yan. I mean, kahit na partnership yan, kahit na skilled migrant, kahit WTR accredited or WTR long-term shortage. Okay? Number one requirement ng birth certificate. Okay? Kasi yan yung proof ng ano ng identity mo eh. Okay? I mean, apart from passport, of course. But a birth certificate is the primary proof of your identity. Di ba, hindi ka nga makakuha ng passport kung wala kang birth certificate. Okay? Now, it's important to note na hinihingi ng immigration dyan yung PSA copy or yung Philippine Statistics Authority na dating NSO. Okay? Yung National Statistics Office. So, importante dyan, yung sasabit nyo, yung NSO or PSA copy, yung kulay dilaw. Okay? Now, hindi kailangan yung mga original kasi nakita na ako nag-submit sa akin yung mga naninilaw na o yung mga brown, yung may punit-punit pa. Yung talagang original, kumbaga. So, pero ang hinahanap diyan ng immigration is yung PSA or NSO copy. Okay? And that is applicable to the marriage certificate as well. Of course, kung kasal kayo. Okay? Kasi sa partners naman, hindi naman importante na kasal kayo to prove that you're partners. Okay? So, kahit nga same-sex relationships, they are recognized and acknowledged by
they're acknowledged by Immigration New Zealand or the New Zealand government. Okay? So, you only put this sa marriage certificate, of course, kung kasal kayo. Okay. Now, of course, kasama din dyan ang passport. Okay? Kasi that will be your travel document. Kasi hindi ka nga naman makapunta ng New Zealand kung wala kang passport. Okay? Of course, it has to be valid. Okay? Hindi pwedeng expired. So, yung may mga, of course, yung mga pamilya natin na wala pang passport or expired ang passport. So, you have to, siguro, umpisahan nyo na magpabook sa DFA para magkaroon kayo ng passport. I know different time frames yan sa mga iba't ibang branches, iba't ibang offices ng DFA all over the country. So siguro maghanap kayo kahit outside in your province or outside in your city, maghanap kayo ng medyo maluwag-luwag na schedule. Okay? The passport would also be required sa iyong medical. Okay? Kasi hindi ka naman tatanggapin sa mga clinic. Okay? Kung wala kang passport. Okay? So, at the moment sa Pilipinas, merong actually 5 clinics sila, pero yung sa Metro Manila, there are 2 clinics, yung Nationwide at yung St. Luke's. Okay? Pero all over the country, may Nationwide sa Cebu, may Nationwide sa Davao, may Nationwide sa Baguio. Okay? So, hanap na lang kayo yung closest to your province or closest to your city or town. Okay? Especially ngayon, may lockdown pa rin sa Pilipinas, so medyo mahirap mag-travel from one province to another. Okay? So kailangan you have to be parang early para mag-book kayo ng inyong mga appointments para kumuha ng mga bagong passport. Recently, madalas na tatanong sa amin yung mga SPA kasi yung mga anak nila wala pang passport. Okay? So, kasi when a minor child, hindi sila papayagan mag-apply on their own. Kasi nga, minor sila. So, kailangan may consent ng parents especially kung yung both parents or one parent is here in New Zealand. So, dapat mag-authorize sila ng tao na nasa Pilipinas na pwedeng lumakad ng kanilang passport. So, ang importante po lang malaman, ako bilang abogado, pwede ko pong gawin yung SPA, okay? Kaya lang, kakailanganin pa rin ho yung red ribbon or authentication ng embassy or consulate. Okay? So, yun po yung sa pagkakaalam ko, medyo matagal ang pagbubuk sa consulate or embassy. So, probably you can check it online, pwede ko mag-book ng online, pero sa pagkakaalam ko po, medyo matagal magpabook, especially now na lockdown, level 3 dito sa Auckland at level 2 sa Wellington. So siguro you have to check with the embassy website on the online appointments. Okay? Pero wag ko kayong mag-alala, merong other way is kung hindi ho kayo ma-entertain ng consulate or embassy dahil po mahaba pa ang pila or matagal pa ang appointment, you can have your SPA po na mapa-apostle na tinatawag. Okay? So yun po yung medyo mabilis in a way, kaya lang medyo mas mahal. Okay? Pero apostilles are accepted and recognized in the Philippines. Okay? So parang yun po yung nagsasubstitute sa authentication or red ribbon ng embassy or consulate. Okay? Now, another thing to consider, yung po yung mga medical. Okay? So, depende po sa edad yan, doon po magkakaroon ng mga requirements kung anong klaseng medical. Okay? Kasi, depende po sa edad yan, gaya ng nasabi ko, halimbawa is yung mga below 11, hindi naman po hinihingan ng x-ray yan, pero yung halimbawa yung mga, of course, your partner will be asked for a full medical. Okay? So, kasama po dyan ang yung physical, yung urine, yung blood, yung x-ray. Okay? Ang madalas na experience namin problema sa medical yung sa x-ray or parang may nakikitang kumbaga suspected TB. Okay? So yan lumalabas yung sputum test na inaabot ng almost 10 weeks sa paghihintay. Okay? So siguro dahil
requirement po ang medical, I think I would suggest, especially sa mga, of course, you know your family, you know your partner, you know your children, alam niyo yung kalusugan nila, okay? Kung papasa ba sila sa medical or hindi, okay? So kung sa tingin niyo medyo hindi papasa or baka may makita or ano, so I would suggest na kayo na muna na nandito. Kasi siyempre kung kayo lang magsa-submit, kayo lang magsa-submit ng medical. Okay? At nakita naman natin sa base sa announcement is hindi kayo kukunan ng medical unless hingan kayo ng immigration. Okay? Now, marami din ang nalilito, akala nila pati daw yung mga pamilya nila na nasa Pilipinas ay hindi na i-require ng medical. Okay? Or ng police certificate. Hindi po totoo 'yon. Okay? Only those who are here in New Zealand, sila po yung na-exempt na pwedeng hindi hingan ng medical or police. Kasi siyempre, kukunan ng, imposibleng hindi kunan ng immigration ng medical at police certificate ang inyong partner or ang inyong anak na above 17 kasi wala pang record sa immigration sa kanila. Okay? So definitely, kailangan talaga na pa-medical sila. At consider nyo, gaya na sabi ko kanina, kung sa tingin nyo na hindi sila uubra o hindi papasa sa medical, then I would suggest na kayo na muna. Okay? Of course, different ano yan different situations, different relationships. So I think, of course, when you come to Bagsic Law, masasabi naman namin talaga ano ba yung advisable, kung kayo na muna ba or hindi. Okay? So again, that is subject to a determination and parang consultation. Malalaman namin kung based on our assessment dapat bang isama or hindi. Okay? Now we go to the fifth one, or the last one, okay? Yung police certificate. Again, this is something na exclusive sa partner and dependent children na nasa Pilipinas pa or anywhere in the world na labas sa New Zealand. Kukunan sila ng police certificate kung sila ay of course from your country of nationality, okay? So NBI 'yan. So hindi po 'yan yung mga police certificate sa mga local branch ng PNP. Okay? Yan, NBI lamang po yan tungkol sa police certificate. But even po yung mga anak ninyo na 17 and above, hihingan po yan ng police certificate. Okay? Again, probably, again, this is not in the rules because there are no rules yet na pinapublish. Ang policy po ng immigration in terms of police certificates is you have to submit police certificates from all the countries you have lived and worked for the past 10 years, at least 12 months. Okay? So, dapat, halimbawa, kung medyo mahirap kumuha ng police certificate sa mga bansang yun, so, again, this would probably another cause for delay sa inyong mga application kung si Mrs. ay may hirapang, or probably si Mr. kung si Mrs. yung principal na nandito, kung sa tingin nyo si partner or si asawa ay may hirapang makahingi ng police certificate sa ibang bansa. Okay? Punta ngayon tayo sa ating pangalawang slide. Okay. Now, slide ito is all about partners. Okay? Partner. So, of course, I know a lot of people have done partnership visa applications on their own. Okay? So this would be probably yung mga applications na hindi komplikado, straightforward, kumbaga hindi it's complicated. Okay? So I'm not saying na mali ginagawa nyo. It's just that of course you have every right to do it on your own. Siyempre kung sa tingin nyo walang maging issue, walang magiging complication sa inyong relationship kasi ever since kayo lang naman talaga, okay? At parang nagsama kayo na matagal, okay? So talaga mapoprove nyo, then by all means, so you can do it yourself, okay? But for instances na komplikado, yung mga tipong dating may partner or parehas kasal sa iba dati, ngayon may mga bagong partner,
So I think in those instances, siguro kailangan yung mag-seek ng advice kasi medyo may terms na at mga information na additional na kinukuha ang immigration. Okay? Natawa naman ako sa sinabi ni Danny na na sana all may partner. Okay? Para okay? Pero of course, if you're single, okay, syempre mas simple kasi single ka. Okay? Now, going back to the main two elements of proving your partners. Okay? So number one requirement dyan yung tinatawag na kailangan kayo ay in a genuine and stable relationship. Okay? Genuine ibig sabihin totoo, stable meaning hindi on the rocks, yung hindi on and off. Okay? Pwedeng on and off pero kumbaga going strong kasi hindi naman natin maiiwasan yung mga relasyon na may mga kumbaga mga pagsubok, may mga pinagdadaanan. So normal lang yan sa lahat ng relasyon. Okay? Pero kailangan i-prove nyo na it's still genuine and stable relationship. Okay? So nandiyan na yung mga documents na of course yung mga pictures, mga Pilipino, ang daming pictures sa Facebook niyan, okay? Yung mga letters sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kaibigan na kayo, na nagsasama kayo, etc., na kayo ay nagka-travel together, okay? Na kayo ay kasal, okay? Because a marriage certificate is saying na genuine ang inyong partnership kasi hindi naman kayo magpapakasal kung hindi kayo seryoso sa isa't isa, okay? So nandiyan din siguro yung pagpapadala mo ng remittance, okay? Kasi dahil kayo pa, sinusustentuhan mo yung partner, okay? O yung pamilya, okay? Now, ang second element ng partnership na madalas maraming, kumbaga, nadadapa o nagkakamali is yung living together, okay? Kasi, to be honest, hindi, although it's not written in the policy instruction immigration, parang hindi sila naniniwala generally, I'm just saying this generally, parang hindi sila naniniwala sa mga LDR, okay, o mga long distance relationships, okay? Especially sa ating mga kababayan, ang dami-dami dito na mag-isa dito, nagtatrabaho, uuwi lang sa Pilipinas para magbakasyon, o kumisa nga, hindi umuwi ng 5 taon, okay? So nagdududa madalas ang immigration kung kayo pa, okay? So paano nyo ba mini-maintain ang yung relationship? Paano masasabi na kayo pa? Paano mo masasabi na nagsasama kayo kung sa loob ng 5 taon, 3 taon, nandito ka sa New Zealand? Okay? So, ganun yung mga iniisip ng immigration kasi gusto nila, okay, you're in a genuine stable relationship, pero ang tanong, have you been living together for at least 1 year? Kasi element yan ng partnership. Kung hindi kayo nagsama, if you have not lived together, hindi kayo partner sa mata ng immigration. Okay? So, yung pagpapadala nyo pa ng remittance, hindi po yan proof ng living together. Yung nandito ka sa New Zealand, yung mga yung mga kuryente, tubig na kapangalan pa sa'yo. Okay? Same address pa kayo, 2021. Okay? Hindi po yan proof of living together kasi nandito kayo. So, how can you say you're living together kung yung mga bills nyo ay 2021? Okay? So, again, I even saw mga applications na mag-partner na yung 10, 20 years, 15 years sa Middle East, tapos uuwi sa Pilipinas na ilang buwan, tapos lilipad na sa New Zealand o sa ibang bansa. Okay? So again, that is a relationship na sa ating mga Pilipino, normal, okay? Walang problema, you're still partners, pero sa mata ng immigration, hindi nila naintindihan o hindi nila o kailangan mong ipag-intindi sa kanila na you are in a genuine and stable partnership or relationship at kayo ay still are living together. Okay? So again, this is something na madalas namin na-encounter sa Bagsic Law. Okay? Even yung mga yung isa sa mga partner mo ngayon may dating asawa o halimbawa pares kayo may asawa tapos kayo na may partners kayo. I mean, we get those a lot. So again, this is something you have to explain. Of course, hindi naman yung explain na para mag-explain sa husgado sa police. Okay? You just have to let immigration know or understand paano ba nagsimula ang inyong relasyon. Okay? Kasi pag tinago nyo na dati pala kayong kasal, tapos
hindi mo binanggit or hindi mo sinabi, then diyan yung maraming tinatanong ng immigration. Okay? Because sometimes they might accuse you of false and misleading information. Okay? Okay. Attorney, meron akong mga tanong. Attorney, may asawa ka dati pero may partner na ako ngayon or may girlfriend ako ngayon. So, sino ba ang pwede kong kunin? Okay? So, ang sabi ko, sino ba mas mahal mo? Okay? So, hindi po ganun yung sagot. So, ang tanong is, sino ba yung partner mo ngayon at sino kinakasama mo at sino may proof ka na kasama kayo hanggang ngayon? Okay? So, yun po importante when determining kung sinong partner ang isasama sa application ng residence. Okay? Again, another issue na natatanggap namin yung mga dati nag-sponsor ng partner. Attorney, ma-question ba ako? Dati ako may partner na work visa, tapos wala na kami ngayon, may kukunin akong bago. Again, that is something na I think it's a complicated situation na that can be discussed sa basic law. Okay? Now, in summary, okay? So, yung definition ng partner, apart from definition ng immigration and New Zealand law, I think it's also important to know and acknowledge yung batas ng Pilipinas. Okay? And diyan pumapasok yung tinatawag na Family Code of the Philippines. Okay? So, of course, bilang abogado, ako abogado ko sa Pilipinas. Si Attorney Dean, abogado yan sa Pilipinas. Yung staff namin si Ben at si Ino, mga abogado yan sa Pilipinas na nagpapa-admit ngayon para mag-abogado din sa New Zealand. So, as lawyers in the Philippines, as admitted lawyers in the Philippines, we understand and we know how to interpret and show to immigration, you are partners in the eyes of Philippine law. Okay? Kasi kung minsan naging issue ang ano ba ang Philippine law? Ano bang sinasabi ng batas ng Pilipinas? Ba't yung sinabing partners kayo? And that is also applicable sa mga anak. Okay? So again, this is something I think this is something that I am of course very proud of sa amin sa Bagsic Law na because we are lawyers in the Philippines, na-explain namin ng mabuti at comprehensive yung mga, especially mga komplikado. Okay? Especially, halimbawa, yung mga komplikadong situation sa mga anak ng mga may adopted children or halimbawa, yung may hiwalay ni mag-asawa o tapos mayroon bagong partner, may kanya-kanyang anak na, so pwede bang kunin yung anak nila sa dating asawa? Or attorney, may anak ko sa pagkadalaga, pwede ko bang isama yung anak ko? O attorney, may anak ko dun sa dati kong live-in partner, pero may asawa ko ngayon, so pwede ba kunin yung panganay ko, yung anak ko sa pagkabinata? So maganon. Again, this is where the Family Code of the Philippines comes into place. So again, of course, we will advise our clients kung talagang komplikado na about this certain area of law sa Pilipinas. Okay? So yun yung parang discussion namin na konti about kung paano naging applicable yung family code ng Pilipinas o yung batas ng Pilipinas sa pag-apply nyo sa inyong partner at sa inyong mga anak. Okay? Again, this is only for the complicated. Kung kayo talagang faithful kayo, isa lang partner nyo hanggang mamatay kayo, anak nyo, kayo lang. Again, of course, very straightforward, walang complications. But again, hindi ho lahat ng relationship o hindi lahat ng pamilya perfecto. Okay? So, hindi naman sinasabi na mali sila. So, wala hong mali. Di ba, gaya na sabi, walang perfectong pamilya, walang perfectong relasyon. So, nangyayari po yung mga na medyo komplikado. So, wag po natin sila sisihin. Okay? Now, going back to the issue about dependent children, of course, ang issue po dyan is kayo bilang principal applicant, paano mo ipoprove na anak mo yung sinasama mo. Okay? Of course, number one po dyan ang birth certificate. So, dapat, kung kayo ang tatay, okay, dapat nandun sa birth certificate yung pangalan nyo. Okay? Kung wala yung pangalan sa birth certificate, of course, again, we will advise you as Filipino lawyers. Kumbaga, as lawyers in the Philippines. Dahil alam namin yung batas. Okay?
kung halimbawa is, again, going back, so birth certificate is the best evidence, ika nga, sa Pilipinas na ikaw yung anak. So, hindi ho kailangan magpa-DNA test dyan, okay? So, hindi ho kailangan ng mga baptismal certificate, hindi kailangan picture na ikaw yung nando ka sa binyag ng anak, okay? It's only the birth certificate. It's the best evidence that you are the father or that you are the parent uh, of the child, okay? Sa nanay, of course, very ano yan eh, kumbaga hindi mo maikakaila na anak mo yan kasi pag nanganak ka, may birth certificate yung bata, nakasulat yung nanay. Sa birth certificate, pwedeng magkaroon ng walang tatay kasi yung iba na unmarried, they don't declare the father or nag-away sila or hiwalay na for whatever reason. If they are unmarried, they have the option not to declare, yung mga nanay, they have the option not to declare who the biological father is. Okay? Pero sa mga nanay, na sa mga kababaihan na nanganak, you can't deny that you have given birth. So kaya kayo bilang nanay, nandiyan yung pangalan niyo sa birth certificate. Okay? Kaya nga sa batas sa Pilipinas, if you go again, you go back to the family code, meron tinatawag na you can impugn the paternity of a child. Kasi yung pagiging ina ng isang anak is kumbaga cannot be disputed kasi galing sa iyan. Pero yung tatay can be impugned or can be challenged, ika nga nila. Okay? So again, that is all part of the family code. Baka ma-board lang kayo, antukin kayo kung di-discuss ko yung how to impugn the paternity of the child. Okay? So that is for another discussion at malamang hindi naman applicable sa lahat. Okay? Now, on the second point, sa mga anak na below 18, of course, they are presumed to be minors. Well, they are minors, I should say. They are minors. And they are presumed to be your dependents. So, mga dependent children sila. So, dahil minor de edad sila, dahil mga bata pa sila, nakadepende sila sa inyo bilang magulang sa kanilang, kumbaga, survival, sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Okay? So, hindi nyo na kailangan mag-produce yan ng mga ebidensya na halimbawa, nagpapadala kay misis, hindi nyo kailangan ebidensya na nagpapadala ka sa mga minor de edad. Kasi ang presumption is, pag binigay mo kay misis, of course, nabibigyan din yung mga anak nyo na minor de edad. At isa pa, hindi naman pwedeng tumanggap ng pera ng remittance ang mga minor de edad sa Pilipinas. Okay? Kasi dapat you have to be you have to be at least 18 to be kumbaga legal personality tawag niya sa Pilipinas. You have to have a legal personality in the Philippines para magkaroon ka ng transaksyon and to do other things under the law sa Pilipinas. Dapat you have to be 18. Kahit kasal, okay? You have to be at least 18 para ikasal sa Pilipinas. Kung below 18, void marriage po yan. Okay? So, sa mga kinasal na below 18, so pumunta pa kayo sa korte, madali ipa-void ang mga marriage na below 18 kasi that is against the law. Bawal ikasal ang mga below 18. Okay? Now, medyo nagkakaproblema lang po sa mga anak na between 18 to 24. Okay? Di ba gaya ng sabi ko, again, the New Zealand would refer to the Philippine law, which is the family law. Di ba meron na siyang legal personality, ang mga 18 to 24. So, kailangan yung i-prove na kahit they are of legal age, they have their own legal personality, sila pa rin ay dependent children ninyo. Okay? So, wala na yung presumption. Okay? So, dito na pumapasok yung mga ibang documents na hinihingi namin. Okay, like affidavits, like mga own remittances, etc. etc. Ayoko nang sabihin lahat, baka mawala na kami ng kliyente. Yung mga trade secret namin nawala na. Okay? So, again, if you have 18 to 24 years old, I suggest na you go to an advisor or lawyer who understands Philippine perspective, Philippine laws, Philippine dealings. Kasi you don't have to be of course, you don't have to be a lawyer to know what's happening in the Philippines. Pero kailangan alam mo yung mga dokumento na kapag hiningi ng immigration, maibibigay mo. Okay? And the same goes with the partner. Okay? So you have to know or you have to trust someone who understands Philippine law and Philippine mga government institutions on how they operate. Okay? Kasi
Yung one-off resident visa, hindi yan tinatawag na one-off for nothing. Okay? So one-off yan dahil one-off, minsanan na lang mangyayari yan. I don't think it would happen. Well, I might be wrong. I don't think it will happen in this lifetime. Okay? Siguro, of course, New Zealand government has kumbaga in-acknowledge lang nila yung contribution ng mga migrants sa New Zealand, sa bansang ito, parang in times of the pandemic, in times of struggles, kumbaga, the migrants, well, the migrants help the economy going dito sa New Zealand. So, we're happy for everyone na magbe-benefit dito sa policy nito about one-off. Okay? Now, about my last slide, ito naman kasi yung pinaka-importante. Okay? Okay. Now, the biggest question is, of course, nalaman nyo na yung mga documents, nalaman nyo na yung mga dapat tandaan. So, attorney, dapat bang include ko na o hindi pa aking pamilya? Okay. So, number one rule is, of course, depende kung gusto ni principal, kung gusto ng asawa isama kayo. Hindi, joke lang po. Pero it's true. Kasi call nila yan kung gusto kayo isama o hindi. Kasi they will sign some papers supporting your application. Kasi sila naman talaga yung principal. Okay? So, it might sound silly, medyo sa tingin nakakatawa, pero actually, nakadepende pa rin yan ultimately sa principal applicant kung isasama kayo. Kasi decision po nila yan. Okay? Now, second issue is, to include or not include is, siguro depende rin ho yan kung nandito na yung pamilya nyo o nagka-visa na ba sila. Okay? Kasi kung nandito na yung pamilya ninyo, either mga anak or asawa or na-apply nyo ng visa, you have to include them when you apply for residence. Okay? Hindi nyo pwedeng silang hindi include. Okay? Ang pwede lang may option na hindi nila isama is kung wala pa sila sa New Zealand or hindi pa sila na-i-apply ng visa. Okay? So, yun po yung pangalawang point na gusto ko sabihin. So, una is, of course, nakadepende sa principal. Pangalawa is, kung nagkaroon na ba sila ng visa o na-i-apply sila ng visa dito sa New Zealand. Doon nagkakaroon ng, kumbaga, mandatory na kailangan na isama ba sila o hindi. Okay. Now, we go to the advantages and disadvantages bukod sa kung dapat ba sila isama o hindi. Okay? So, number one advantage siguro is, nakikita ko is fees. Okay? Again, di natin alam kung anong fees kasi parang end of October pa daw sila mag-a-announce kung magkano. Okay? So, makatipid kayo kasi I'm just basing this on SMC. Okay? SMC at yung WTR na regardless kung single or regardless kung mag-asawa kayo or maraming anak, parehas lang yung fee. Sa SMC 2,710, sa WTR 1,800. So, regardless of how many family members. Okay? So, doon pa lang makatipid na kayo sa fees. Kasi halimbawa, kayo lang ang nag-apply at hindi niyo sila sinama, kapag residente na kayo, you will be applying for the residence on a different pathway. Hindi na yung under one-off. Kumbaga, you're applying for residence based on partnership, you're applying for residence, yung mga anak, based on dahil dependent children sila. So, kumbaga, doon na doble yung fee nyo. Kasi iba yung fee ng residence based on partnership at residence based on dahil dependent children nyo sila. Okay? Another advantage din is, of course, kapag na-approve, they would enter New Zealand as a residence. Okay? Residente. So, wala na yung mga additional requirements. Possibly, dahil residente sila, they might have a waiver of the MIQ fees. Possibly, again, we have to look at the rules ng MIQ. And yung sa tax din, di ba? Pag sa airport, pag alis ka as residente, walang mga travel tax. Okay? So, you have to, this is another consideration sa
pag sinasama ang pamilya. Okay? Now, disadvantage lang is, again, this is what I foresee or what we foresee sa Bagsic Law. There will be 165,000 applications that will be lodged under this category. Okay? So, sa inyong palagay, sino mas mabilis ma-approve? Yung single applicant or a family of 5? Okay? So, I think logically speaking, di ba? Dahil walang masyadong hinanap doon sa single applicant, mas mabilis siya ma-approve kumpara sa 5. Kasi kung 5, asawa mo titingnan yung medical, mga anak mo titingnan ng medical, titingnan ng police, titingnan yung mga genuine stable partnership, titingnan yung mga living together, etc. etc. Okay? So siguro doon pa lang madami ng oras na gagamitin sa pag-assess ng iyong application. Okay? So, of course, does it matter to you na mabilis ba mag-apply? Or does it, you don't mind, wala kang pakialam na maski tumagal, basta importante kasamang pamilya. Okay? So again, it's also nakadepende ho yan sa inyo kung ano ang gusto ninyo. Okay? Now, same thing with nabagay ko kanina mga complicated partnership or relationship. So, kung ikaw nag-apply on your own, ikaw lang titingnan or nagsama ka ng partner na komplikado, so maraming documents, maraming hihingin. So again, nagtatagal. Okay? So siguro, generally, the disadvantage you will get if you don't include your family sa inyong applications, yung time frame medyo mahaba. Okay? So again, I'm just basing this on the estimated number of applicants na mag-apply dito sa one-off na ito. Kasi again, ngayon pa lang puro backlog ang New Zealand immigration. So maski kami sa Bagsic Law, I mean it's just not us, siguro lahat ng mga lawyers, lahat ng advisors, siguro we are wondering or we are thinking paano nila gagawin o paano nila i-approve lahat ng mga yan, 165,000. Okay? So another misconception na or tanong na natatanggap namin is, attorney, magsasamit kami maaga kasi baka maubusan kami sa 165. Okay? 1,000 slots. Okay? So yung 165,000 po, hindi po yan mga slots na paubusan. Okay? Na kapag naubos, wala na kayo. Hindi na kayo pwede. Okay? So as long po na qualified kayo, as long as na eligible kayo, you meet the policy instruction, you meet the requirements, so ma-approve po visa nyo. Okay? So again, hindi po yan paubusan ng slots. Okay? But you have to remember, may deadline po yung application. So ang last day to apply is 31 July 2022, next year. So wala na hong extension yon. So dapat to pwede kayong madali na konti, pero wag yung palampasin ng July 31 next year kasi yun na po yung last day. Okay? Now, just a few reminders lang po. Auckland still on level 3, kaka-announce lang kanina. Okay? So Auckland, Waikato, and Northland still on level 3. So na-extend po yung Waikato and Auckland. I mean Northland and Waikato, na-extend another 5 days. So we will hear again on Monday kung ano po talaga ang kung mag-level down, alert level down ba ang Northland and Waikato. Pero Auckland, konting dasal pa po, mukhang imposible po ang level 2 sa Auckland sa mga nangyayari ngayon. Okay? So, please continue to subscribe sa aming YouTube channel, so Bagsic Law NZ, and follow us on Facebook. So, I'm happy na madalas po kayong updated at nagla-like, share ng aming mga pinupost sa Facebook. So, again, thank you for your support. And contact details po ng Bagsic Law. Diyan po yung number namin at may email. So we have staff sa Bagsic Law na talagang nagmo-monitor ng aming phone calls, ng text at ng emails diyan. So ako, aminata po ako, medyo mabagal po ako kasi sa dami ho ng mga emails, tawag at text ko. So
even Facebook. So hindi ko kayang mag-manage ng maraming accounts or phones or email. So kung gusto pong makarating at sigurado makarating sa akin, i-text or email nyo po yan kasi i-advise po ako ng staff namin na about sa inyong problema or issue. Okay? Now, so punta tayo sa mga tanong. Okay, so again, I'll limit this to the mga partners and dependent children na issue. Okay? Again, kung nalilito pa rin ho kayo, kung pasok kayo hindi, okay? So, punta lang ho kayo dun sa picture na pinost namin sa Facebook, okay? Hindi ho kayo magkakamali dyan. Ito po, okay? So, you can never go wrong so follow that simple exercise, malalaman nyo ho na kung pasok kayo hindi, okay? Now, punta tayo sa mga tanong. Okay, medyo marami ang mga tanong. Marami at mga complicated relationships at mga partnership sa New Zealand. Okay? Okay, karamihan mga shoutout lang naman. Okay, kay Roel, kay Aldrin, okay, kay Christopher. Okay. Christopher, so limit muna natin sa partnership ha. Next time na to. Okay, kay Ulysses. Hello Ulysses, kay Rosie. Good evening. Kay Hermes ng Kaitaya. Okay, magandang gabi din. Okay, Angelica. Okay, magandang gabi. Kay Michael. Hanap tayo ng partnership na tanong ha. Medyo puro mga shoutout. Sige, ipakita ko na rin mga shoutout ha. Kay Philip. Habang naghanap tayo ng mga partnership questions. Eileen, shoutout daw. Shoutout! Okay, kay Ruel from Tauranga. Kay Min. Pampanga pa siya. Kabalen. Kay Francis. Kay Alvin. Kay Sunny. Kay Michael. Atlas Boys daw. Mukhang marami yan ha. Okay? Next time ko babay ko din kliyente. Hindi, joke lang. Libre mo magpa-shoutout dito. Okay? Michael. Kay Raymond. May Pabengi. Kay Roel. Puro shoutout lang ha. Kay Dominic. Kay Tari. Hello Tari. Kay Camilo from Christchurch. Kay Grace Lee. From Kevin of Tauranga. Kay Sunny. Kay Angeli. PM na lang daw siya. Okay, sige. Kay Lester. Okay, so mukhang wala tayong mga partnership questions. Mukhang mali pala ako. Mukhang hindi complicated ang inyong mga partnership. Okay? Kay Norman from Coromandel. Kay Jennifer. Kay Paolo. Naku, never go to St. Luke's daw. Okay, mukhang may hugot si Paolo sa St. Luke's. Okay. Kay Cesar. Okay. Now, Cesar, kasi although magandang tanong to, kasi Cesar, kasi although online yung application ninyo, one of residents, I mean, it has been written on the website, online application siya, pero you have to bear in mind na after mag-submit ng online application, lalo na kung nasa Pilipinas sila, kailangan nila ibigay sa VFS yung original passport, i-scan nila. So, VFS sa Manila at VFS sa Cebu. So, dalawa lang yan. So, dapat ready yung original passport. Okay, hindi pwedeng photocopy. Hindi nila i-scan yan. Okay? Okay, si May from Wellington. Nako, Elaine, mukhang less than 1 year na lang. So, mag-renew ka na. Okay, I would advise. Okay, na mga less than 1 year na passport. Okay, si Neptali, si Clifford, ang daming natag Si B. Kung baby po, pero dito pinanganak sa NZ, kailangan pa rin ba ng passport? Opo, kasi hindi mo ma-include ang baby mo kung sa residence kung walang passport. Okay, kasi walang paglalagyan ng visa kung walang passport. Okay, so kung nasa
level 2 kayo, mag-book na kayo ng appointment sa embassy for the passport. Okay? Si Jurafer, nako, mukhang nagsasagutan lang. Rowena, good evening din. Okay, okay, mukhang mukhang all the issues are about passport. Okay? So, again, as a rule of thumb, dapat at least 6 months valid pa yung mga passport. Okay? Kasi online, madalas hindi na tinatanggap yan kung less than 6 months. Kasi 'di ba, usually pa nag-enter ka ng mga details about your passport, yung passport expiry, kung less than 6 months yan. Ako, medyo delicate, hindi tatanggapin yan sa online. Okay? So, si Pascual from Levin. Okay. From Neptali, Attorney, good evening po. Paano po yung kung declared Mrs. ko lang muna? Okay lang ba? Yes, declared. So, yung declared, iba ho sa included. So, pag declared, ibig sabihin, sinulat mo lang yung pangalan nila. Tapos sabihin mo, not included. So, pag included, ibig sabihin, mag-submit ka ng mga documents niya. So, medical, police, at yung mga partnership documents. Okay? So, when you apply on your own, you must declare if you have a partner. Hindi ho option na hindi i-declare kung talagang may partner kayo o talagang may asawa kayo. Okay? Okay. From, sino to? Mukhang Kath to. Binaliktad lang. Nagpa-medical po yung dalawang doctors ko noong 2020, naka-lodge na po visa, but ang labas mo ng lapse na. Again, this is something, well, again, based on the announcement, mukhang you don't have to submit new medicals for both the principal and the family members. But again, this is only applicable to the family members na nandito sa New Zealand. Okay? Kasi nag-expire po yung X-ray. I mean, hindi nag-expire kasi yung Philippines po is one of the high incidence TB countries. So if you have spent more than 6 months sa high incidence TB countries, you have to submit a new X-ray. Okay? Yun po yung rule doon. Sir, paano ba yung wala pang vaccine ng mga anak? Pwede ba makapunta dito? Okay, now, kung malalaman nyo, nag-announce yung government na they would require non-citizens entering New Zealand to be vaccinated. Okay? But this is only applicable to the 12 years old and above. Okay? Hindi naman nila i-force na i-vaccine yung mga baby ninyo or yung mga below 12. Okay? But sa misis ninyo, sa mga anak niyo above 12, of course, dapat naka-vaccine sila. So, kung anong klaseng vaccine, okay, yan ang madalas na natatanong sa amin, ay hindi po namin alam. Kasi sabi ng government, they would release a list of recognized and acceptable types or brands of vaccines. So, hindi po natin. Pero syempre, dahil gumagamit ng Pfizer ang New Zealand, asahan po natin na nasa lista ng Pfizer. Kasi ginagamit nga ho natin dito. So, imposible hong wala sa lista ng Pfizer. Okay? So, para sigurado, as much as possible, Pfizer only. As much as possible. Okay? Hindi ko sinasabing Pfizer lang. Okay? Sir, puro mga expired passport So again, 6 months. Okay, that's a 6 months rule sa ating mga passport. Sino ito? Si Algene. Okay, Algene, pwede daw isama ang mga anak na nakapagtrabaho na 24. Okay. So siguro, again, this is another complicated application, okay? So we have received similar situations ng clients na gano'n ang mga tanong, gano'n ang mga tema, okay? Siguro ang masasabi ko na lang, of course, I cannot say this online kasi parang unfair naman sa mga clients namin na who went to us for advice at binigyan namin ng proper advice. Okay? Siguro ang masasabi ko na lang is that applications are lodged
applications are assessed, okay, at the time of lodging. Okay? Yun lang po yung masasabi ko. Okay? So, from Marichu, okay, good evening po, may existing application sa partnership na launch na po ng Feb 22, valid medical, okay. So, valid medical kasi 3 years, okay? So, again, that is still valid, but again, X-ray ang issue dyan. Now, okay, mukhang nagsasagot na lang sila. From Nick James, kailan po mag-apply ng resident visa? Okay. Now, karamihan sa inyo would only be eligible to apply sa March 1 next year. But in saying that, of course, we have been arranging with our clients na we are arranging the engagement letters, binibigyan namin ng mga questionnaires, okay? Para pagdating ng March or pagdating ng December 1, ready na kami. Okay, so this is what we do in the background sa Bagsic Law. So, kasi hindi lang naman po ako mag-isa sa Bagsic Law. Marami po kaming staff na handang tumulong. Nandiyan po si Atty Dean, nandiyan po si Ino, si Ben, si Mart, and so actually meron ako mga ibang support staff pa. So, we have actually, ang headcount ko is we have 9 support staff sa Bagsic Law. So, definitely we have room and we have the capability to handle clients. So, kahit ako lang po yung nakikita niyo sa Bagsic Law, meron po akong mga staff na nagsusupport sa akin kasi hindi ko naman kaya lahat. That's why I have capable and mga reliable staff na tumutulong sa akin sa ating mga visa applications. Okay? So, hindi lang naman po ako ang kumikilos sa Bagsic Law. But of course, I as the principal, as the director, as the owner of Bagsic Law, of course, I oversee everything. I know what's happening. So na kumbaga na dumadaan ho sa akin lahat ng applications in a way. Okay? Now, kay Juan, nako, single. Okay. Now, I think that is something you have to deal about adoption law in the Philippines. Of course, it depends kung si Juan is, I'm assuming work visa ka, Juan. So, you have to work out your adoption process para magkaroon ka ng court order on adoption sa Pilipinas. Pero kung halimbawa ikaw ay citizen na or ikaw ay residente na, orang nga tamariki. Okay? Hindi na pwedeng court order lamang ang pwedeng submit. Okay. Siguro I'll go to my last 3 questions kasi nakita ko alas 8 na pala. Mukhang tinatawag na ako ni Mrs. Kakain na kami. Okay. So, attorney, paano kung living together in NZ more than 5 years, current NZ, kaso sa post-study work visa, na-expired kaya nalipatan ng visitor, ano pong visa ang pwede apply? Okay. I think the important thing to note is yung date na September 29. Okay? Ano ba yung visa na hawak mo noong September 29? So, doon na masasagot ng tanong mo kung ikaw ba ay qualified o hindi. Kung halimbawa naka-visitor ka ngayon, mag-apply ka pa lang ng eligible visa, hindi na pwede. Pero kung halimbawa meron kang pending application na eligible before September 29, yun, posible pa. Okay? Shout out from Naga, from Vani. Okay. So again, medical 3 years po yan. Okay. Now, kay Mary Joy, ano pa requirements natin sa New Zealand? Asawa ko dito pinanganak, ang mga anak 8 months. Wala. 8 months pa lang po, baby. Salamat po. Again, hindi ko pwede magbigay ng checklist. Pero if you will rewind back yung aking video, nabanggit ko naman ho yung mga requirements. Okay? Kung ano yung mga kailangan. Okay? Pero again, in saying that, hindi pa ho yun yung full list kasi gaya na sabi ko, magkakaroon pa ho ng announcement on the final policy instructions end of October. Okay? Pero ho kasi, itong darating na Friday, meron hong Zoom meeting ang Immigration New Zealand. In-invite po yung mga
immigration lawyers and advisors. So mag-attend po kami doon. So baka doon ho masagot ho namin yung mga tanong o mga issues na nasa gray area, mga komplikado at yung mga hindi na cover o nasa cloud ng announcement. Kasi marami pa rin tanong kasi hindi naman ho lahat masasagot ng website. Okay, this is our last question. Naku, mukhang mahaba to. So sobrang haba, hindi na makita. Okay, yan. From Rizal, attorney, hingi po ako ng advice. Nag-apply po ka sa Australia kasama family ko. Ang problema po, sabi ng maging amo ko doon, nakalad siya daw po visa namin kahit wala pa medical ngayon po, umatras ako dahil nga po sa bagong policy. Ang problema lang po is babayaran. Okay, mukhang mahaba pa to. Hindi ko na makita. So, sobrang haba. Okay. Okay, na-lodge na kahit wala pa medical ngayon po, umatras na ako dahil nga po sa bagong policy. Pinakbayan ng $14, bayaran kahit hindi na ako. So, siguro medyo hindi ko na tanong. Siguro ang tanong is, pwede ba bang umatras? Okay? Alam ko, siguro ako, sinabi ko to sa mga previous videos namin, no? Siguro, in-announce ang maaga ng immigration ito, di ba parang October pa lang, September nila in-announce, pero March pa lang pwede mag-apply. Okay? Siguro, in-announce sila na maaga para mapigilan yung mga tao, yung mga migrants sa umalis sa New Zealand. Kasi kung pupunta ko sa Australia or Canada, work visa ka pa lang or WTR eh. Pero dito sa New Zealand, di ba, resident visa na ang bibigay agad-agad. So doon pa lang parang mapapatras ka na eh, di ba? So in saying that, again, I am not familiar with immigration rules and processes, but I'll be saying this in terms of New Zealand law and perspective. Okay? Sa pag-apply naman po ng visa sa immigration, hindi naman ho kayo pipigilan ng Immigration New Zealand kung gusto nyong i-withdraw ang application nyo. Kahit nagbayad na kayo, kahit nagpa-medical na kayo, or kahit anong reason, nag-change of mind kayo, nagdalawang isip kayo, you can still withdraw your application. Okay? Pero of course, don't expect any refund sa immigration. Okay? And even from your advisor or lawyer, kasi madalas sa mga yan, kapag syempre, of course, it's very common, you have to read your contract. Of course, it's very common in contracts na kapag nagawa ng trabaho, kapag nagawa na nila lahat yung dapat gawin, at kulang na lang ma-approve, okay? So parang hindi naman the advisor or the lawyer can in a way refuse for a full refund kasi nagawa niya na yung obligasyon niya sa inyo eh, okay? Pero kung based on your contract is yung step by step ang inyong engagement is halimbawa pag sinabit ang medical ganito, kapag ganyan submit ganito ang bayad, kapag approval ganito bayad. So again, you have to look at your engagement letter or your contract kung paano ba yung bayaran. Okay? So again, that is something I cannot answer. You have to refer back to your engagement letter kung paano ang inyong engagement at paano ang terms of payment. Okay? Now, I think that's the end of our video. Maraming salamat po sa pakikinig sa another episode ng Usapang Batas. Again, ganyan sabi ko kanina, this is episode 50. Kung meron kaming malaman na information out of the meeting with Immigration New Zealand on Friday, we will let you know. But again, those are, kung sabihin nila wag ipaalam, we will keep quiet. Pero again, wala naman, we will play it by ear, ika nga nila. Okay? So, always expect na we will post everything in our Facebook page about any development, any updates about Bagsic Law, and feel free again to contact us, okay, sa aming Facebook page, okay, sa aming email, sa aming telephone, okay? So, if you're thinking of getting a lawyer or an advisor to process your residency, at nagdadalawang isip pa kayo kung kukuha ba kayo o hindi, siguro kayo na makasagot niyan. Of course, if you think na, of course, di naman
the number one consideration are the fees. Okay? So hindi naman ho biro-biro ay yung pagbabayad. Pero of course, bilang mga immigration advisors at lawyers, we are experts in our field. So yun po yung aming kumbaga livelihood o kabuhayan. So para din ho kami mga doktor. Okay? Kung may sakit ho kayo, sa amin kayo pupunta. Okay? Pero kung sa tingin nyo, you can self-medicate. O kaya nga nila, you can do it your own, do it yourself. Hindi namin ho kayo pipigilan. Pero ang ina-advise lang ho namin, especially sa mga complicated, yung mga nalilito, kung sa tingin nyo marami pa kayong tanong, at sa tingin nyo hindi nyo kaya, then consider getting an advisor or a lawyer. I mean, it doesn't have to be us. It doesn't have to be Bagsic Law, but I would highly suggest na especially kung kayo Pilipino, get a Filipino or a Filipino who understands your situation, a Filipino who understands Philippine law, a Filipino who understands what's happening in the Philippines. Okay? So, yun lamang po. Maraming salamat again po sa pakikinig, panonood at suporta sa Bagsic Law. Ingat po sa lahat at magandang gabi.